meron kaming gagawing challenge ngayong gabi. So, huhulaan nila kung ano yung sound ng isang animals na ibibigay ko at kung paano sila kumilos. So, are you ready? Yeah! Meow, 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 meow. So guys, here we are. The first challenge is, ano yung tunog ng isang cat? Meow. So correct. So, ano naman ang tunog ng isang aso? So wrong! Ang tunog ng aso ay... Okay! So, yung third is, ano naman yung tunog ng palaka? So, So, dapat sabay-sabay. Pag sinabi ko, dapat sabay-sabay. So, ano yung tunog ng isang horse? Okay. Ano naman ang tunog ng isang tiger? Ano naman ang tunog ng isang snake? Ang tunog ng bird. Bird. Wrong. Ano naman ang tunog ng goat? Ano naman ang tunog ng pig? Paano lumakad ang pig? Paano lumakad? Ano naman ang tunog ng monkey? So guys, lastly, ano ang tunog ng isang pangit na unggoy?